Afternoon guys, uh, dito tayo sa ating Chinese Cabbage Farm At uh, bago sa lahat ay out kay uh, George the Farmer uh, Bisita kayo sa kanyang vlogs uh, um, or uh, mag-subscribe kayo sa kanyang channel uh, So maganda rin yan kasi uh, professional farmer po yan uh, At uh, gusto nyong uh, bumisita sa kanyang channel ay siguro marami kayong matutunan doon guys Malawak yung kanyang farming uh, farm so Ayan, at uh, meron tayong tirang konti dito sa row na to, dito sa side, para sa ating konsumo. At yung malaliit na sizes ay uh, ating uh, eh, tatanggalin yan at uh, isamanan natin sa pag-cultivate natin for the next cropping. So, yung next cropping natin guys ay sa February pa at balak ko sana mag-zucchini. Uh, at kung meron tayong time ay dito sa kabila at dito tayo makumpisa ng uh, spinach kasi mag, pag nag uh, ano tayo ng spinach ngayon uh, nag uh, magpunla ay ma, baka, ma behind tayo sa schedule sa ating zucchini farming kasi around in uh, of february ay maglagay na tayo ng manure dito baka, hindi ma-harvest yung ating spinach sayang yung uh, area So, ang gagawin ko na lang ay itong uh, pakita ko sa inyo. Yan, dito guys, ay mayroon tayong plots dito. Mayroon plastic plots dyan. And dito sa gitna ay wala itong plastic plots kasi dito ko pinasok yung aking sasakyan para sa pag ng uh, Chinese cabbage. So, yung mga area na yan na walang ano guys, plastic plots, ay tinanggal ko yung plastic plots dyan para makapasok yung sasakyan. Kasi ay malayo kasi to 50 meters kasi yung haba, haba ng plots dito. at uh, Mahirapan tayong magano mag-harvest uh, kung medyo malayo na kasi magbubuhat tayo ng napakalayo. So, yung gagawin natin ngayon ay uh, natin pagligpit nito, guys. At bago tayo magbago tayo magligpit ng plastic mulch, ay uh, ito yung gagawin natin kasi yung plastic mulch dito, guys, ay ito po yung black plastic mulch. na uh, pwedeng nating siguro around 4 years magagamit ito uh, at uh, kasi isang bisis lang sa isang taon ito gagamitin natin yung kasi meron tong holes at kaya yung size niya ay nasa 90 cm lang kaya hindi po siya pang ano talaga pang uh, uh, ito lang talaga suitable niya yung uh, Chinese cabbage or pechay uh, or yung uh, bok choy or something like that or yung uh, it eh uh, so mga ganyan so ito yung very suitable na niya ano or Uh, radish. Pwede nyo uh, gamitin ito sa radish. Pero uh, sa ibang gulay, kalibawa yung mga uh, pipino o yung mga talong ay hindi po ito pwede kasi yung uh, distance ng kanyang uh, holes ay napakalapit po. Nasa 27-30 cm po ito. So yung gagawin natin guys ay ligpitin natin ito at uh, i-recycle natin next year pa. <laughs> so, siguro mga araw na uh, August uh, 25 magsimula na tayong mag -plot making yan sa ating uh, Chinese cabbage at uh, pa para hindi ito masira guys ay uh, iwasan natin yung matamaan siya ng masyadong sunlight every day. So ang gagawin natin ay takpan natin ng uh, uh, siguro mga carton or uh, mga uh, blue sheets ng ano or trapal, yung mga luna tilon o yung mga ganyan kasi uh, para ma-preserve natin yung ating uh, plastic mats at uh, magagamit natin ulit so huwag natin pabayaan dito sa field na to kasi masisira at masisira yan gawa ng uh, ulan at init. so halimbawa dito meron akong mga ano dyan mga punit-punit so hindi mo na kailangan nga itapon sa kasi may halo kasi yung ano guys may halo yan na Durok yung mga <laughs> mga ganito buwangin hindi na yan tinanggap sa ano eh sa ano tapunan ng basura so ang gagawin natin ay uh, susunogin susunugin natin yan sa manitong mga ito mga dayami na to so dito lilipitin natin to at bago natin lilipitin dito ay gawan uh, gawa natin ng number uh, gamit itong ating marker so halimbawa dito sa kasi nasa 32 plots po ito guys 32, 31, 30 99, 28 27, nasa 26 po ito So gawin natin ng 26 to Ayan Numbering So ganyan po At uh, pagligpit nito Ay ito yung ilalabas natin Kasi uh, hihilaan po natin yan At uh, ilalako po natin uh, Gawin natin ano yan uh, Hindi po uh, Niro-roll natin Kumbagaan lang parang uh, Ang tawag dito <laughs> parang itutupi lang natin guys. Si pag i-roll natin guys ay mahirapan tayo mag-roll nito kasi mahaba. So uh, itutupi natin ito at itatali natin ito. Siguro around 1 meter, 1 meter and hanggang sa para tayong na habang nahinihila natin ay tinutupi natin. So ganyan po yung uh, pag nagugulsa tayo guys ay uh, gagawa tayo ng video tulad nito kung paano natin maglipit ng uh, plastic mulch. So kailangan natin na uh, ano to, uh, gawin ng uh, tama. Para magka... Uh, kasi mahal kasi dito guys, para magkautipid tayo. So, ayan. At uh, dito number 26. So, pag ano natin guys, tatali kasi natin yan. At ito yung ilalabas natin sa outside uh, outside na uh, pabalot niya. So, para matandaan natin kung uh, nasa anong plot siya. So, para sa next gamitan natin ay hindi na tayo kung saan siya nakalagay. Kasi, yung haba kasi nito guys, ito sa side niya, ayan. So, hindi po yan magkaparehas. Merong medyo maiksi, merong medyo mahaba. So, kailangan alam natin. At saka, pag naglipit kayo ng plastic bags guys, halimbawa merong ano dyan, merong... ah Uh, uh nyo na areas na may sakit yung inyong ah, uh, Uh, ito pananim ay makikita nyo na uh, sa next na gamitan niyo ay maiwasan nyo yung uh, virus na uh, lumaganap or uh, mag-spreading uh, spread, so kung ibalik po natin yung plastic mulch natin ay eh, kailangan natin na uh, same area para yung uh, kung halimbawa ay mag-survive yung bacteria or uh, fungus ay uh, same area rin yung kanyang pupuntahan so wala siyang pupuntahan yung iba so ayan at dito sa mga nagsasanga na mga uh, Chinese cabbage ito ay tatanggalin na natin to at uh, isasabay natin ang pag-cultivate uh, natin para sa uh, ganyang kanyang uh, organic material. So organic na pataba. So ito makikita nyo guys miro na ditong lumaki talaga oh. Ang liligin natin nito pero so kanyang laman ay parang nabibitak na ya. Ayan. So, marami dyan. So, hindi na yan magbinta. At tingin ko, hindi na ito masarap. <laughs> kasi, sanga na at medyo napaka green ng kulay niya. So, ayan. At ilipit natin. At dito ay, uh, halimbawa dito, dito kasi yung first plot natin. Ito yung panglimang plot natin. So, lagyan natin ng marker ito. So, panglimang plots na ito. So, pag Ganyan. yan So, ganyan lang po ang markiran ko dito. ito po yung ginagawa ko kapag uh, naglipit ako ng uh, specific kasi ito guys para lang sa Chinese cabbage talaga yung ano natin yung uh, plastic mulch. So, wala po kung yung ibang plastic mulch na ginagamit ko ay dyan ko pini uh, pinipreserve. So, magkikita nyo rito. Meron akong mulch, mulch, dito na nagka na. So, sa susunod na gamitan uh, sa pang kalabasa ay ito yung gagamitin ko. Ayan. So, kikita nyo dyan. Ang iba ay uh, pinasok ko sa uh, yung abuno, yung plastic ng abuno para hindi talaga masira. Kasi pag uh, na-expose yan sa sunlight kasi guys, unti-unti po yan masisira. Kaya, i-ano eh, na natin, ilagay natin sa hindi masyadong matamaan ng sunlight. So, halimbawa, uh, dito, ayan kalagay siya sa gilid na tanka to at uh, yung uh, time na pag ano lang siya ay nasa hapon, so ayan at uh, siguro yan lang muna yung update natin for today about dito sa paglilipit ng ating uh, plastic mulch or yung mulching, para makatipid kayo ng mulching guys so siguro nasa around, kasi every 4 years po akong nag uh, bumibili ng ano guys yung plastic mulch, na pang Chinese cabbage talaga. At uh, yung iba ay uh, halimbawa na sabit ng sa uh, sasakyan ay napupunit po yan. At uh, halimbawa na apakan o pwede natin palitan. So yan lang yung time na bumili ako ng plastic mulch. Pero pag, uh, ito kasi ay napaka ganda pa ng kondisyon niya. At uh, uh, bago po ito lahat pag nagpalit po ako, nagpalit talaga ako ng lahat doon sa uh, mga bagong plastic mulch. So sinasabay-sabay ko na siya, hindi ko siya inuunti-unti kasi mag magkagulo yan at hindi natin malaman kung alin yung marup o hindi. So meron po tayong limit dito, 3 to 4 years. Pag 3 years ay medyo marup na siya, ay kailangan ko na talagang palitan lahat yan. So meron kasing uh, palatandaan na hinihila ko yung, paghilain ko dyan, pag uh, nag-mulching uh, ako ay hinihila ko yung mulch at medyo mapupunit siya. Ayan, palatandaan na po yun na marupok na po siya. At time, time, limited, time limited na lang po yung kanyang ano dyan, yung kanyang uh, paglatag nyo dyan. So, after latag, pagligpit nyo dyan, magkapunit yun mahirapan na kayo magligpit. So, hindi po natin iiwan yan sa field pag mahirapan pa tayo kahit, kahit kunting uh, plastic yan kasi. Uh, nakaka, ano yan eh nakaka sa gabal, sa mga roots ng ating next scrapping. Ayan, so, so, yan lang muna guys, at, uh, sana, ay, uh, may nakukuha kayo dito sa ating uh, idea na pagligpit ng plastic mulch, uh, proper ligpitan lang po tayo, huwag tayong magkalat-kalat uh, ng mga plastic mulch, kasi, uh, kayo rin maapituhan yan sa future. So, ang hirap talaga guys, pag uh, nagkakalat ng mga plastic dyan, at, uh, pag uh, cultivate nyo tapos may naiwang mga plastic mulch yan, ang hirap ang tanggalin yan. At uh, it takes 10 years siguro para matuluyang maano yan, tuluyang ma, uh, wala yung plastic mulch. Siguro more than 10 years pa kasi mayroon akong na uh, ano roon guys, uh, inupahan na uh, area doon na yung may-ari ay matanda na uh, at namatay yung may-ari. Tapos nakaiwan yung uh, kanyang field na may, meron siyang plastic mulch na lagay tapos yung plastic mulch kinain ng maraming damo yung damo ay halos umapon dito sa height ko yung iba talagang kahoy na hindi na damo <laughs> tapos hindi na hindi ko na nakita na meron palang lang plastic mulch doon sa galing masuwil kasi na takpan na ng maraming ano kasi uh, damo kaya nung aking uh, eh, sinunog pa yon dati guys yung kanyang mga uh, haze, mga mga tangkay. Tapos hindi ko alam na sa ilalim ng marami palang plastic mulch doon. Ay pag na ano ng tractor ay talagang ang hirap pong mawala. isa kung tanggalin yun bawat uh, daan ko doon pag mayroong akong makukuha. Pero ang dami pa. Hindi ko na ma, ano, hindi ko na kuha lahat kasi naka ano eh, naka baon sa lupa. So ayan uh, sana uh, ito lang muna yung ating update for today. At uh, shout out rin kay ano kay uh, tawag dito. George the farmer. <laughs> yan. <laughs> so yan lang guys. Uh, see you guys on the next one.